Mga dam at ilog po sa lalawigan ng Pangasinan na mahigpit na binabantayan sa banta po ng bagyong Maymay. Para sa detalye ng balitang yan, kasama po natin Idol Kate Dispo. 104.7 IFM Report! Mahigpit na binabantayan at iniinspeksyon ng mga dam sa lalawigan ng Pangasinan upang mamonitor ang kondisyon nito. Naging abala ang mga otoridad sa Pangasinan sa patuloy na pagbabantay sa mga mabababang lugar, mga dam at mga ilog kasunod ng pag-alis ng low pressure area na dating tinawag na Luis. Nagdulot ang sama ng panahon ng pagbaha sa ilang bahagi ng lalawigan, pagkaantala sa daloy ng trapiko, pagbagsak ng mga puno at pagkasira ng ilang linya ng kuryente. Sa pagpasok naman ng Tropical Storm Maymay, lalo pang pinagti ng mga lokal na pamahalaan at disaster response agencies ang kanilang monitoring sa mga dam at river systems upang maagapan ang posibleng pagbaha. Sa panayam ng IFM News Dagupan sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ng San Fabian, sinabi na ang level ng tubig sa Binday Dam batay sa monitoring alas 8 ng umaga noong Agosto 5 ay nasa 5.8 metro na nananatili sa normal na babang antas. Samantala, ayon kay Eusebio de la Cruz Jr., Administrative Officer 4 ng MDRRMO Santa Barbara, ang level ng tubig sa Sinocalan River ay nasa 5.7 metro batay sa monitor ng alas 9 ng umaga ng parehong araw at nananatili ring nasa normal na antas. Talagang panahon na po ng tag-ulan at syempre yung bagyong Luis naman ay wala naman pong direkta na epekto sa ating bayan ng Santa Barbara. Ngunit patuloy po tayo nagmo-monitor. Sa kasalukuyan wala po tayong na-monitor na barangay na may baha dito sa bayan ng Santa Barbara. Dahil dito, muling pinaalalahanan ng mga otoridad ang publiko na manatiling mapagmatsyag, lalo na ang mga naninirahan sa mababang lugar. Pinapayuhan din ang lahat na maghanda ng go bag, iwasan lumusong sa baha upang makaiwas sa leptospirosis at iba pang waterborne diseases, at umiwas sa mababad sa ulan upang maprotektahan ang kalusugan. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ako si Idol Kate Dispo. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM